Ikalima ng Hulyo, ikalabing-apat na linggo sa karaniwang panahon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Nagsalita si Jesus sa pagkakataong iyon, "Pinupuri kita, Amang Panginoon ng langit at lupa, sapagkat itinago mo ang mga bagay na ito sa matatalino at marurunong, at ipinamulat mo naman sa mga karaniwang tao. Oo, Ama, ito ang ikinasiya mo. Ipinagkatiwala sa akin ng aking Ama ang lahat. Walang nakakakilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakakilala sa Ama kundi ang anak, at ang sino mang gustuhing pagbunyagan ng anak." Sinabi ni Jesus, "Lumapit sa akin lahat kayong nahihirapan at may pinapasan, at pagiginhawain ko kayo. Kunin niyo ang aking pamatok at matuto sa akin na mahinahon ako at mababang loob, at makakatagpo kayo ng ginhawa para sa inyong kaluluwa. Sapagkat mabuti ang aking pamatok at magaan ang aking pasanin." Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pagsasadiwa, ang pahingang alok ni Jesus. Lahat naman ng tao ay nangangailangan ng pahinga. Napapagod ang ating katawan dahil sa dami ng ating mga gawain. Nalilito ang ating isip dahil sa dami ng mga dapat gawin at alalahanin. Bumibigat din ang ating kalooban sa mga sandaling nahihirapan na tayo dahil sa dami ng ating mga pasanin sa buhay. May ilang hakbang na iminumungkahi sa atin ang Panginoon upang makamit natin ang pahingang iniaalok niya sa atin. Kung magagawa natin ang mga ito, walang dahilan upang hindi natin makamit ang biyayang alam niyang higit nating kinakailangan. Una, mahalagang maramdaman natin ang paghahangad sa isang bagay tulad ng pahinga sa sandaling dama na natin ang pagkapagod ng ating katawan, isip at kalooban. Ang paghahangad na ito ay maaari nating ipakita sa pagtugon sa kanyang paanyaya na lumapit sa kanya. "Lumapit sa akin lahat kayong nahihirapan at may pinapasan, at pagiginhawain ko kayo." Hindi lahat ng maaari nating lapitan ay makapagdudulot sa atin ng tamang kapahingahan. Sakaling magkamali tayo ng lalapitan, posibleng mas lalong maging mahirap ang ating kalagayan sa buhay. Ikalawa, pasanin ng kanyang pamatok. Ang pahingang nais ibigay sa atin ni Jesus ay hindi isang uri ng pahinga na wala na tayong gagawin. Katamaran ang maitatawag natin sa naghahanap ng pahinga na wala nang ibig gawin kundi matulog at hindi magtrabaho sa buong araw. Sa kabila ng maraming alalahanin at pasanin sa buhay, maaari nating sabihin na magaan ang ating pakiramdam sapagkat dama na natin ang kapayapaan ng isip at kalooban na hatid ng Diyos na sumasa atin. Ikatlo, ang pangangailangang matuto sa kanyang itinuturo tungkol sa kababaang loob. Marami sa mga ikinabibigat ng ating kalooban ay nagmumula sa ating sariling kayabangan. Kung pipilitin nating gawin ang mga bagay na lampas na sa ating kakayahan, maaaring dinadala na lang tayo ng pagmamalaki na kaya nating gawin ang anumang bagay na gustuhin natin. Ngunit itinuturo ng kababaang loob na tanggapin natin ang katotohanan na laging may limitasyon sa lahat ng maaari nating gawin. Kung matututuhan natin ang kababaang loob ni Jesus, magiging maluwag ang ating kalooban at magagawa nating umasa sa tulong na ibibigay ng Diyos. Alam ng Diyos ang bagay na higit nating kinakailangan at itinuturo sa atin ni Jesus ang tamang paraan kung paano natin makakamit ito. Pahinga ang kailangan ng sino mang napapagod, kung paanong ang gamot ay kailangan ng taong may sakit. Matagpuan nawa at matutuhan natin sa Panginoon ang tamang kapahingahan na kinakailangan natin.